on what's best to end the day? For me, it's watching the beautiful sunset dito sa Santo Tomas Hanging Bridge ng bayan ng San Jacinto. Makikita nga dito sa bayan ng Hanging Bridge na may habang 162 meters. Isang kahangahangang tulay na nagdurugtong sa Barangay Santo Tomas at Sitio Dalumat. At hindi lang ito tulay, kundi daan sa bagong pananaw at karanasan. Great way to discover the natural beauty of the place. Sa ilalim ng tulay na ito, dumadaloy ang Buod River. Ang tubig rito ay ang humuhubog sa paligid at nagbibigay ng dagdag ganda sa tanawin. Ang tulay na ito ay ginawa hindi lang para sa ganda, kundi para rin sa mga residente ng Sitio Dalumat, lalo na sa mga estudyante. Hindi lang para sa pagdaan ng tulay dito, ito rin ay lugar ng mga outdoor activities sa lugar. Pwedeng mag-bike habang nilalasap ang sariwang hangin, mag-jogging sa tahimik na paligid, o mag-relax habang nangingisda. Isang perpektong tambayan para sa mga naghahanap ng pahinga sa piling ng kalikasan. Ang bridge ng Santo Tomas ay sadya namang napakaganda. Sa totoo lang, parang kahawig ito ng San Francisco Bridge sa Amerika. Kapag andito ka, parang nasa ibang bansa ka rin. Ang ganda ng view, lalo na kapag sunset. Perfect sa mga Instagram pics. Pero higit pa ron, ito yung lugar kung saan pwede kang tumigil sandali. Mag-isip, magmuni-muni. Tahimik, presko, at parang may kakaibang kapayapaan. Ang tahimik na panonood dito ng paglubog ng araw, nagiging simbolo ng kung gaano kaganda ang bawat pagtatapos depende sa iyong pananaw at pagtanaw. Hatid ng hanging bridge na ito, payapa at kalmadong isipan.